invite po natin sila sa inyo pong mga plants. Saan po ba located yung inyo pong garden? Dito lang po sa Victoria Place subdivision. Nasa pang Victoria Laguna. Katabi po kayo ni ate. Ate Red po at saka po ni Digna Vales. Okay po. Welcome po kayo dito. Guys, Welcome po kayo. yung mga plans po ni ate dito, sobrang swak po sa budget. Bili na po kayo ng kanilang mga plans na sobrang lalago. Pasok na pasok sa budget, hindi po kayo magsisisi. Hindi po talaga. Salamat po sa pagpayag niyo pong mai-vlog ko yung inyo pong garden. Salamat ate. Maraming salamat din po sa inyo. Anong pangalan nito, nanay? Peanut grass. Peanut grass. Paulit-ulit tayo. Peanut grass, 2 piso lang. Itong makapal na to, nay, ano to? Japanese bush. Magkano naman po ito? 25 lang. Ang kapal. Pang landscaping talaga ito, ma. Ayan o, ang kapal. 25 lang. Yung mga ganito po niya, magkano? 50. 50 pesos. Ano po ito? Ay, hindi ko nakilala. Iba kasi yung kulay na sa araw na eh. Pero ang kapal-kapal na niya, di ba? Nabunga rin, oh. Oo nga eh. Ate, pahinga ko isa. Abay, nagustuhan pa rin. Kasi naman, ang kapal, tsaka may ano na oh. Yung mga hinahanap ko yung mga... Magkano po yung elephant air? Akala ko 20. Joke lang. Ayan naman tayo. Ang kapal, no? Ang kakapal ng snake plant, may mga ano na siya, may mga flowers na. May bunga. Ayan, 50 pesos. Uy, swerte daw yan, ay, di ba? O yan. O, punta na po kayo dito. Mga pan-landscaping, may bulaklak na. Pampaswerte sa buhay. Ayan. Ayan. Ayan, bumili si mother ng isa na gustuhan niya. Ito pala, ang gamit pala nito pag may mga halimbawa ayaw mong tumubo yung mga damo, ito itatanim mo sa halagang 2 piso lang. Ay, 2 piso. Aba, dito ang akalay pa 15 pesos. 15 pesos, mga pang landscaping. Ito po yung, ito mga oregano. 50. Nag-init na yung mga mayanan nyo na dito, basta mga okay pa naman. Ano, pag malaking plastic, 50. 50. By 5. Pwede ng 20. Pwede na bang 10 na? Dito pong kupeya na magkano sa inyo? Ang kapal na. Ito po. 20. 20. Ano pong ID nito? Apilandra, 15 pesos din po. Ayan ang mga presyuhan dito. 15 pesos, ang tataas na. Aba, nay, magkano yung makapal yung ganito? 300. Kasi napakakapal na rin naman na eh. O, pwede pong 250 ibibigay sa inyo ni nanay habang meron pang 3 plastic dito. Ayan o. Meron pa nga din. Ito, ano ito? Variegated crinum. Variegated crinum. 350. 350? Ba, ang laki na, no? Ang landscaping din ba yan, ay? Kaya. Ayaw maganda ibongga sa ano, eh, no? Sa halagang 350. Ito na, ano ba to? Golden River. Nag-yellow-yellow na. Ano yan, namumulaklak din ba yan natin? Oo, namulaklak. Puti po ang mulaklak. Ano yung mulaklak niya? Kulay puti. Kulay puti. Magkano po yung ganito nyo? Golden lily nyo? 35. 35 pesos. Natural lang ba yung yellow-yellow na yan, ay? Natural lang. Kaya nga po siya golden. Ba yan? Iyon, ito? 35 pesos sa inyo to. Mama, akala ko ano eh, yung namamatay. Natural lang pala. Aba, yan ang mga bet ni mama, 35 pesos. Isa. O, isang piraso. Maraming anak. Maraming anak.
Ayan, si nanay na nagsabi, maraming anak. Ayun yung mga bet ni mama, 35 pesos. Teka muna. Ito, ang laki oh. Naibida natin to 350 lang. Ayan oh. Oo, mura na po. Mura na po yan. Na anong ID niyan? Variegated crino. Oh, variegated crino sa halagang 350 pesos. Ang laki na. Nakumpul ng puti. Ah, ang bulaklak niya, nakakumpul na puti. Oo, kasama ko na naman si Made. Nakakumpul na puti. Oo. Mama, saan mo isisingit yan doon? Ba yun? Ayun. Sa dulo? Ay, oo, yan pala. Ito. Ay. Magkano yan? Saan? Sige, ano tayo? Bigay ko na rin sa inyo. Saan tayo dito, Nay? Nay, dito, ito magkano dito? Naglalaro yung ano ko. 25, yung ganitong plants nyo. Ano ba yan? May... Walang bulaklak yan, ma. Yung malaki na siya. May bulaklak siya po na... Ah, pag malaki na talaga. Oo. Ano pong ID nito? Natitrim naman yan. Ano? Nag-iisip ko sila. Basta mahalaga na yung magkano to? 25. 25. Ito kasi, Duranta. Golding Duranta. Ayan. Ayan ang mga presyuhan dito. Ang kakapal na. Dito tayo. Ito po sa inyo. Magkano sa inyo to? 40. Ah, 40 pesos lang. Ito. Ito mga pisli, San Francisco, este. Ito po, yung inyong ganitong ano, snake plant. 100. 100. Pwede siyang 18. Ah, pwede 80 pesos. Yung mga snake plant nila, oh, may mga bulaklak na, oh. Itong money tree na to, ang kapal na, no? Sa halagang 500, meron na po kayong money tree. Siplera. So, talagang lucky plants yan, ang kapal. 500 lang. Yan, ipakita natin sa viewers. Magkano yun? Yan. Rainy Sun po, 3.5 yun. Aba, meron. Ano yan, Nay? Rainy Sun. Ah, hindi siya yung pakpaklawi, no? Iba. Paklawi na kanya. Kakaiba. Rainy sand. Rainy sand. Ang laki. Sa halagang 3.5. Ang ganda, no? Ang laki. Dito, Nay, magkano sa inyo to? Ito. Yan. Ito, oo. Money tree. Money tree. 500. Ah, 500 lang. Ito ang maganda i-view natin. Yan. Hindi nga lang siya variegated, pero pampaswerte naman. Ayan, oh. Sa halagang 500, meron na kayo, money tree. Mami, kunin mo na yan. Mura yan. 350, oo nga eh. Nakasak mo pag bibili pa lang. Kaya, eto, 350, panlandscaping. Ganda, oh. Ayan. Nay, magkano sa inyo ganito? 100. Ah, 100. Makakapal na rin naman po. Ayan. Ito pong peace lily nyo na original, 250. Sensation. Ay, ano ba? Mali na naman ako. Sensation siya. Sensation to eh. Yan oh. 250. Nasaan yung ano? Yung local lang na sensation. Ah, ayun. Teka lang. Isa na Magkano po yung presyo niyan? 300. Ah, 300 na. Naka-white pot na rin naman po. Tsaka nasa malaking lalagyan. Kapal na. Makapal na. Ayan, may mga bulaklak na po. Ayan. Yung ganito po nyo, magkano? 200. Ito pong, ano pong ID nito, Nay? Golden back. Golden Bacchia. 200 lang po. Ito pong Alocasia. 300. Pero naka-white pot na rin naman po. Ayan. Ayan. Hindi na kayo mamumblema sa lupa. Ang ganda ng lupa niya. Ayan po. 300. Ito rin po. 200. Magkapareho po yung mga presyo nila, no? Ayan. Ito po, dito sa
100. Tagwa 100, yung makakapal na mga kalateya. Yung mga pislili nyo pong ganito, magkano? 100 din. Ayan, eto po, 100 din. Ayan. Dito po sa Monstera Tibati, magkano po kanina sabi nyo? 250, guys, 250. Ayan po. Nasa balde na, naka-trailings na siya. Oh. Ang laki, 250. Itong ganitong kalaking bakya nyo na magkano? 600. Ayan, ang laki na rin naman po. Ayan. Ito. Nakalagay na sa Syngonium, nakalagay na po sa paso. Ayan, 250. Ito pong stera nyo. 250 rin, guys. Ayan o. I-display nyo na lang po. 250. Ito pong Mycans. Ano bang Hartley pala? Magkano po? Pwede na 100. O, pwede na po 100. Ibibigay sa inyo ni nanay. Ito po yung mga temptation ninyo. 50 pesos. Oh, 50. 100 na lang. Dito na, magkano dito sa inyo? Pag may trailings na yung enjoy nyo. 300 lang to. Tapos ito po guys, itong Mycans na to na naka-trailings na, yan, with wifi. 400. Tama na yun, no? Ayan, 400. Nakalagay na sa malaking pot. Mga ugat niya yan. Pag nilipat ito sa Tapos ito na, itong magkano sa inyo to? 250. Itong red emerald ba? May trailings na po, nakalagay pa sa pot. Murang-mura po, bili na po kayo. Ito na yung to? Hoya? Magkano po sa inyo to? 250 rin. Tapos ito pong silver satin na nakalagay sa napakagandang Ito na rin na natin. napakagandang white pot. Ibibigay na rin po sa inyo ng 250. Ayan. With trailings na po. Ito po, yung Amazonica. Kung medyo makapal, 400. Yung isang pirasong dahon, 200. Ba, hindi na rin naman pulugi. Ayan. 65 pesos na yung black. Pagkano yung paso? 65 pesos. Tapos 200 ba? Okay na rin po. Tapos ito, 400. Nakalagay na sa magandang paso. Ayan pat. Yung ganito ka-cute na English Ivy variegated. 100. Pati ito po, yung enjoy nyo, 100 na din. Ito po, 300. Itong rare na Ipacia. Ito po yung mga presyuhan nyo dito. 300. Kasi ang gaganda na rin naman kasi nalaga ng lalagyanan, no? Ayan. Ito pong mga maliliit. Dito 200, ito 150. May 200, may 150. Ayan po yung presyuhan ng kalateya na. Ano po bang ID nito, Nay? Bone. Fishbone. Ayan. Ito po, yung cute na 100. 100 na wallet chi. Ito 100. 100 din yung mga photos dito. Mycans. Ito po, itong Red Siam. 250. Ayan, ang kapal na po. Ayan. Dami na. Ito po, magkano to? 250 rin. 250. Itong Moonlight. Ito po, Nay, magkano sa inyo? 250 rin. 250 rin. At least kahit paano, maganda na rin yung mga lalagyan na, mga mura sila. Talagang 250, naka white pot na. Ikot-ikot tayo dito. Ikot-ikot. Ito po, yung begonia yung ganito, magkano? 250. Mga nakapasuna, oh. Lahat po ba yan? Aba. Iba-ibang klase, oh. Yan, iba-ibang klase yung mga begonia. Ayan. 250 lang po.
Ayan. Baba natin to. Ayan. Ang kapal. 250 na. Teresa! Ayan po yung mga presyuhan. Pati to, mga... Sa presyo po yan, magkano to? Marami rin. 250. Ito pong Sandriana. Ano pong tamang ID niya? Masonic. Masonic ka? Nagkakamali sa ano eh. Nay, basta itong mga ano, begonia nyo sa halagang 250. Ayan, ang gaganda po. Oh. Ito po yung firm na yon, magkano? Ayun yung firm na yun, oh. Ayong coins. Ay, nako! Ay, nako! Ay, nako! Ano yan? Ay, nako! Ay! Sumigaw! Tinakpan nyo kasi. Ayun lang kasi po. Ano ba to? Pumali. 50 lang po yun. 50 lang. Ano ba yan? Coins millionaire po. Coins millionaire. Ano ba yan? Ba't kayo sumigaw? Tapos sabi nyo, huwag nyo tapakan yan. Matatawa sa atin yung ano neto. Ano? Magkano? 50 pesos lang yung fern. Ito po. Yung ano parang ano siya. Ano pisaray parang ganun. Baywang mali tuloy. Eto 50 yan. rin po, 50. 50 pesos. Ang mumura nga naman talaga. Pati ito, 250 rin. Ito, munti ko na makalimutan. Opo. Ano po bang idea, Nay? Pika. Pika, Calathea. Yung ganito pong ubod ng habang Mycans nyo, magkano? 150 lang po. Ay, talaga. 150 lang with reeling sa... Ang trilis mo, sundaan na. Ayan. Natatawa ako. Nakadisgrasya pa tayo. 150 guys. Yung Mycans na yan with reeling. Itong ano, si Brina. Ayan, yung mga Prayer ganyan. plant po to. Prayer Prayer plant. plant. Magkano po? Ano lang po yan? 150. Akala ko 100 na. May ganun, nakatapak pa eh, no? Joke lang. Ito po itong kaledium yung ganito magkano? 150 lang po. 150 lang. Ito po, magkano dito? 50. 50 pesos. Naku, favorito ni Mother. Ito, ratan. Ratan to, di ba? Ay, sasabit pa. Ayan, sasabit. Ang daming dasge. Palmera ito. Dwarf palmera. Dwarf palmera, 50 pesos. Ito po, yung ganyang kalaki. Ito po, philodendron po. Opo. Ano lang po yan? 250. Ha? 250. Aba, laki na, no? 250. Tignan niyo po, guys. Ayan, no? Ayan. May extra kaso pa. Pasensya na po. Ayan, ang mga plants dito nila ate. Ayan. Yung mga begonia nila sa taas, 50 lang yan. Patagayin kita mga. Ito guys, yung napakalaking golden photos ni nanay, sa halagang 1-2. Ayan po, ang laki na po. Ayan. Ayan. Ito po, yung begonia nyo, magkano? 500 lang po. 500 lang. Mura na ho ma'am, bagsak presyo. Grabe, bagsak presyo na dito. Ayan po. Hindi na kami nagtataas. Ayan. Pagka ano ho, may bumili dito na maraming Halaman. aalis na kami dito. Lilipat na kami. Ito po yung ano. Ito po yung ano bang ID nito? Alin po? Ito po. Welcome ka. Welcome plans. Magkano po? Yan po, 300. 300 lang. Ang dami ng anak-anak ko. Ayan po, ang kapal. Ayan po. Diyos niyo. Bagsak presyo. Hindi kasama nga yung tindera. Oh, hindi totoo yun. Question plant ito, hindi totoo yung kalukuhan. Kasi ang iba natatakot. Yung sisi plant na tinatawag to di ba? Ito po yan.
Pero ito yung mga maganda sa loob ng bahay. Yes. Di ba? Pang indoor plants. Ito po magkano yung mga Burley Max nyo po? Burley Max, Ayan, Burley Max. Burley Max. Nag-iisip si nanay, oh. 250 lang. 250 lang po yan. Nakalagay na sa cute na paso. Ito po magkano sa inyo? Anak, itong tawag ito? Ayan po, hindi ko na rin, nakakalimutan ko na rin yung ID nito. 200. Ano nga pangalan nito? Gloriosum. 200. Oo nga po eh. Totoo lang. Yan, piliin mo na yan, ma'am. Napakamura na. Mura na ho yan. Oo nga po eh. Mura na yan, ma. Balita ko Mura sabi yan. nila sa akin, ano daw, 500 daw, 100 yan. Ano na yung iba talaga? Meron pa kayong may bibigay na iba dyan. Baka may pumunta rito, maghanap niyan. 200 lang. Wala na ho. Wala na. Ito po magkano sa inyo yung mga ganito nyo? Ito po, 250. 250 lang. Ito pa ano pong ID nito? Pero din, Red Emerald. Red Emerald 250. Ayan po mga presyuhan. Talaga? Hindi, ito po yung mga bigonya yung ganito. 100. 100 lang. 100 lang. 100? To 150. O 180? Ano ba? 180. 180 lang po mga, Ayan. plantito. Yung mga hindi nakalagay sa mga pot. Pero hindi, ang taas na rin po talaga nila. Taas na yan. Ayan po, buhay na po yan. Hindi na kayo lugi, aba. Eto, magkano sa inyo yung mga ganitong cute? 50 lang po 50 pesos. Mga nakalagay sa... Ayan, mga nakalagay sa mga maliliit na paso. Lahat po lang nakalagay dyan. Opo, 50. 50 pesos. Ito po, meron. Ano naman po yan? Parito, mother. Anong tawag dito? Ano to? Yan ang hindi ko na matandaan dahil lalabas. Basta. Magkano po yan? Yan. 50 po. 250 lang. 250 lang. Makapal na kasi. Oo, makapal na siya, kaya 250. Ito po, magkano sa inyo yung ganito? Yan. 150 lang. Mga nakalagay na sa mga pot. Ito po, yung mga ganito, magkano? Snow White yan. Snow White, 250 rin. Yes. 250. Ito po, 300. Yung yung 180 po. Ito, 180. 180 lang bigay mo na. Sige na po, 180. Ayan, 180 lang po. Nakalagay na po sa white pot. Basta yung mga ganitong mga trailings, cute to eh. Magkano po sa inyo to? Ayan po. 200. Ayan, pakikialaman na natin. Ayan ang mga presyuhan dito. Ito po, yung mga pidilip nyo, magkano sa inyo? Ayan po ay 600 po yan, ma'am. Ito ang pidilip nyo. Ang lalaki na rin naman po. Tsaka tatlo ko ang sanga niya. 3 ang sanga. Kaya, Kaya 600. oh, Ito po, yung pandan nyo, magkano? yung pandan po ay, ano lang po yan, 100 lang. 100 ang pandan. Ang laki na. Ayan. Dami ng dahon panlagay sa Oo kanin. nga. Ito naman pong Orlando nyo, 50 pesos. Opo, 50. Pati itong mga mga badyang, magkano pong presyo? 100. Itong napakalaki, 100. Yung maliit po, 50. 50 pesos. Ito po yung mga ganitong kakit nyo, 50 rin po. 50 pesos din. Alateya po yan ako na dilaw. Kalateya na kulay dilaw, 50 pesos. Ito naman po, Dito tayo sa, lemon top po. magkano po yan? 150 po. 150 lemon top. Ano bang klaseng halaman to na sa pang landscaping to? Opo, mga pang-landscape po po rin sa akin halos eh. Oh. Ito po, dito po mga pang. Okay. Dito po tayo. Ito po magkano dito sa inyo? Ito po pangalan nito ay Sinamumo po. Ito yung Sinamomo. Magkano sa inyo to, Nay? 50 lang po. 50 pesos. Ito mga magaganda sa landscaping, no? Opo. Ito po, yung mga San Francisco. Magkano po ang Ito presyuhan po nyo sa dito? malaki, 100. 150. 120 po yung last price. Okay. May tawad pa pala. Opo 120. naman. Dito Lahat po tayo yan, sa meron po mga
Dito naman tayo sa ano, ito yung mga variety. Prichi po, ito po. Si Prichi. Richie? Si Mag- Prichi. Magkano po sa inyo dito? 150 lang po. Laki-laki na. Ah, talaga? 150 na po yan. Napakalaki na. Yan. Ito yung mga presyuhan dito ng mga croton nyo. 100. 150, 150. Oh, yan yung mga tinuturo ni nanay. Saka po ito, American, Alachuchi. Ah, magkano sa inyo yung ganyang American? 100 po. Pero may bawas pa naman yun. O, ayan po. Pag kayo pumunta rito, may bawas pa po. Yung American Calachuchi. Ito na, magkano sa inyo? Ito. Pag natin itong iwan, ito na yun. Yan. Yan din po. Magkano to? 100? 150. Oh, 150 rin po ang presyo Takwa din nito. po yan eh. Variegated siya, no? Ang laki niya na po. Ayan. Mataas na po yan. Opo, matangkat na po talaga. Mataas na po yan. Kasing taas ng hita ko. Hindi ko mailapit eh. Nandun sa loob-looban eh. Nandito yung mga nuts eh. Ay, eto guys yung natapakan ko. Biglang sigaw si nanay. Ayan, tagdudos lang po yan dito. Ayan. Ayan. Ito po sa akin dati ma'am. Ito po lang ganito po. San Francisco po. 40 daw po yan. Magkano po sa inyo yung ganyan? Diyan po ma'am ay 250. Ah, 250. Dahil po, bihira ka ng kasi makakita. Ah, ganito. Bihira po yan. Madam, sa'yo ba to? Sige, mamaya natin. Ang gusto kasi ni mother, yung isa, hindi niya kasi alang alagaan yan. Ito po, magkano po sa inyo to? Saan ba yun? Ito, magkano po? Ayan. Yan po, Chinese Wally. Opo. 50 lang po. Ah, ayan. 50 pesos lang po ito, guys. Ayan. Chinese Wally po ang pangalan. Chinese Wally. Holy. Yan. Magkano po pag mga 100 lang po? 150. Yung mga presyuhan, depende po sa laki. Ayan. Nabenta sa akin dati kasi po. Ito po, magkano sa inyo to? Ito po yung carbon paper po. Ano pong ID nito? Ano po yan? Bougainvillea to? Hat po. Hindi po. Chinese hat. Ito po Chinese hat. Ah, magkano po ang presyo nito? Bubulaklak po yan. Yan po ay 400. Ah, 400. Bubulaklak po kasi nabay nila. Ah, ayan po. Ganun pala yun. Hindi ko pa masyadong, parang bago lang sa paningin ko to eh. Oo. Ah. Ito, pag nag-ano yun? Ang daming extra. Ito po, Lemon lime. magkano po pag ganyan nakalaki? 700. Ah, 700. Yung ganito kalaki. Kasing taas na ni nanay. Ito po, magkano sa inyo to? Ito, fortune plants. Opo. Magkano to? 100 100 lang. Yung Peace mga lily. ordinary yung peace lily, 100 lang sa napakalaki na. ah, malaki na rin naman po. Makakapal na sila eh. Hindi ko lang maipakita pero oh, sobrang kapal na po. Ayan oh. Ano Ayan. naman po? 50 lang. Yung dito naman sa kabila, 50 pesos lang po. Yung palmeran yung malalaki na ay magkano? 50 lang po to. Ah, 50 pesos lang. Joseph po. Ito po yun. Bakit medyo may mga butas-butas na eh? Si Joseph po. Ano po kasi yan? Sa mga insekto? Oho. Magkano po yung ganyan? 50 lang. Ah, 50 pesos lang. St. Joseph. Gamit po kasi yan sa mga landscaping. Ah, gamit ito sa mga landscaping. Okay. Ito po mga yan. Hindi ko masyado napapansin. Oo. Ah, eto po, magkano sa inyo to pag ganito nakalaki? 350 lang. 350, napakataas na po. Ayan. Mataas na, 350. Yung bakya nyo po ganyan, magkano? 150 150. lang. 100 pwede na. Pwede na raw pong 100 ang bakya. Ang inyo pong mga kalegium dito, ayan po. 50 lang po yan. Ah, 50 pesos. Swak na swak sa budget. Yung red sayang po nyo, magkano? 100. 150. Opo. Dahil tignan nyo naman. Ah, makapal na rin po kasi may mga anak na. Aya, ito po yung 150 nila oh. Isa, dalawa, tatlo, apat na puno.
Ayan. Pa po, meron po tayong Tandaan nyo po, 150. Ayan nyo po, yung 150 na yan. Ay, kunin nyo nga. Ipakita nyo yung 150 na red Siam. Para yung mga reseller ganyan na lang po natin ninyo. makita yan. Ay, nabitin na. Mabigat daw. 150 dwarf lang po po. na ano. Papua na Papua. dwarf. Magkano po yan? 150 din. 150 rin. Dwarf ano? na Papua. Ito magkano? Ano to? Blood of Jesus daw. Ang tawag niya. Okay. 150 din. Yung ganyang singgonium nyo, 100. 100 lang. Mga nakapat na po. Itong mga cute na sunrise nyo po magkano? Guys, 20. 20 pesos. Wak sa budget. Sunrise. Yung mga enjoy nyo pong ganyan, mga nakasapit. 100 po yung maliit. Okay. Malaki po ay 250. Yung sobrang laki na po dun sa kabila. Opo. Okay. Iswak naman sa budget, 100 lang din pala. Ito yung mga golden photos nyo. 50 lang po. 50 pesos. Yung peso yung maliliit, ayan. 50 lang po yan. 50. Ito po yung mga lordies nyo, magkano? 20. 20 pesos. Ito na, 20 pesos. Oo. Ito 20. Ito po, 50 po to. 50 pesos. Makakalusot. Ito po. Magkano po yung ganito? 20. 20 lang. Sige, i-vlog natin yan. Yung variegated nyo pong ano, ayan o. Yan, yung mga Oregano. variegated. Opo. 5 pwede na. 25. Ito po yung anthurium nyo, magkano? 50. 50. Yun ang maganda. Ang anthurium nila dito, guys, ang lalaki na 50 pesos. Marami rin naman palang swak sa budget. Ito din, gano'n. Ano lang ito natin? Teka, ayun. Dito tayo sa kabila. Boston Fern. 20 pesos lang. 25 pesos lang sa kanila. Ito po yung money tree nyo. 50 lang. 50 lang din po. Ito po. Ito, Silver silver wall. 25 lang yan. 25 hanggang dito po. Ah, Ayan, yung mga presyo dito, 25 pesos lang. Ayan. Yung Moises, 20 pesos. Tumatawad pa eh. 25 pesos din po. gamit po kasi ito sa landscape. Ito po kasi Oo para po. sa akin po mga pang landscape. Yung mga tinda nyo. Pati to, itong Miyagos. po. Magkano? 50 po 50 pesos. Yan po. Yung ganito nyo po, ayan. Rating Jennifer po. Opo. Ayan po yung 100. 100 lang. Ano po kung ID niya? Rating Jennifer. Ripping Jennifer. Ito po, yung mga cute Cocktail yung po. ano, Meron po tayong cocktail. cocktail. Dito muna tayo. Magkano po yan? 50 lang po. 50 pesos. Ito po, magkano po yung mga presyuhan yan? 50. Yan 50 pesos. Yun naman po. 20-20 na lang. Yan po Ayan. ganyan. 20 pesos lang. 20 pesos lang to, itong mga mayana. 20 pesos lang po yan. Dito po, magkano to? Ito. Pitching ko rin po. 25 lang po yung mga gumamela nila. Lalaki rin to, May plus pa. May dumalaw. Ayun, Ayan. Paru-paro. Magkano po ang presyo nito? 25. Ito. Ano to? Kutsarita? Ano po yan? Chinese violet. Chinese violet. Opo. Magkano naman po? Pitching ko din po. 25 pesos lang din. Marami pala sila danay dito. Karamihan ng tinda nila, guys. Mga pang landscaping. Ayan. Akin po, tsaka sa kanya po. Ayan po yung mga may-ari. Ayan. Kasi magkakapit-bahay lang naman talaga sila dito. Dikit-dikit. Hello po, Nay. Hello. Ayan. Nay, ito ang magkano. Snake na ano ba naman? Okay lang yan. May nakalimutan pa tayo. Nay, ang ganda nito magkano? 50. Natatawa si nanay, 50. Ito yung mga, mga plants sa kasal, di ba? Oo. Ito, magkano sa inyo? Giant po ito na Papua. Giant na Papua. Ayan. Giant na Papua. Ito po, ano po? Scarlet po. Magkano sa inyo? 50. 50 pesos. Ito po, magkano? Santan po. Ito po. Ito po 150. Namumulaklak yan? Magkano? 150? Si mama talaga mahilig sa mga ganitong klase. Namumulaklak na. Red green ng daw po.
bulaklak siya. Opo, ang ganda ng bulaklak niya. Red green. White, parang nagpa-violet. O, ayan. Yan si Nanay. Hello po, Nay. Bumisita Hello pa kayo po, mga dito. kandidatan dito. Punta po kayo dito. Welcome po kayo sa Mother Red Garden. Mommy Red Garden. Magkano to? 150. 150. Sige po, bigyan ko lang sa inyo ng 100. Nakatawad na naman si Mother. Sa mga viewers natin, kailangan pag nakabumili sila, may tawad din siyempre. Punta po kayo dito. Ito na kayo. Siyempre na malalim na marami ang kukunin. Opo, yan. Dami Sige. mo talagang na maliban sa tawad, nakakalibre pa. Opo, yan. Diba? Sabi nga nila. May free. Oh, hindi naman. Dito po yung garden nila. Ayan o. Nasa tabing daan lang po ng highway. Ayan. Victoria, Sa may Victoria. main subdivision. Ayan po. Ang cherry nyo na dito magkano? Santan? Santan. Anak, magkano bigay mo sa Santan? Kasi ano yan eh, cherry Santan yun. Cherry santan. Magkano bigay nyo na Nag-isip 55 sila. na lang po. 35. Sa maliliit, 35, pero sa malalaki, hindi pwede 35. 50 po yan. Malaki na rin naman talaga, kaya 50 pesos po. Pero meron pong stock sa budget, 35 pesos. Ayan po. 20 pesos lang po. Ano ito na yung mga kutsarita? Orangta po yan na Ah, variegated. Duranta na variegated. Mga kakaiba rin pala mga plants dito. Dito po, yung mga kalateyan nyo. Vietnam rose po ito. Ah, Vietnam. Kalateya, iba na yun ah. Magkano? 20 pesos? 20. Ano? O, 20. Yan. Ito yung yellow bull. Yellow balls. Magkano sa inyo to? 150. 150? Ah, itong Tapos presyo. ito yung yellow bell na dwarf, 150 din. Okay. Ayan. Kaya, malalaki na. Meron lang ditong dalawa na hindi ko yung ng 150. Oo Kasi nga. naka-ready to, gapang na talaga siya. Hanggang 250 to. Ayan ang mga presyuhan dito. Dito naman yung garden ni Nanay. Ayan o. Red Garden. Mommy Red Garden. Sige po, pasok tayo sa loob. Yan. Nakailabang. Ito, lemon lime na rubber tree. Magkano sa inyo? 250 lang po yan. Okay, 250. Ah. Ito po, magkano sa inyo to? Kalachuchi. Kalachuchi. 500. 500. Ang laki na rin naman po talaga. Ganda ng yan, bulaklak niya, violet na parang may white din siya.